Nasa atin po ngayon linya si Attorney J. Batumbakal, ang Direktor ng UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea. Good morning po sa inyo, Attorney J. Uh, good morning, uh, Ted and Chacha and uh, nakikinig. Magandang mga po. Salamat po sa inyong panahon muli. Uh, ano ho ang inyo masasabi muna dito po ngayon sa pinakahuling uh, ano ho na ito, uh, pangyayaring ito, uh, binangga na po, no? tinumbok na ng Chinese Coast Guard, not once but twice, ang ating pong supply ship mission papunta po sa Ayungin Shoal. Well, siyempre po, uh, responsibility po talaga ng China yan. Kahit ano nang uh, sabihin nila, no, kita-kita naman doon sa video. Uh, Sila ang may kagagawa noon, yung sa resupply vessel natin ng Navy, eh, iniipit nila sa Coast Guard at militia vessel yung ating barko. Habang yung sa pangalawa naman, yung ating Coast Guard vessel ay naka-ankla lamang. No? So stationary siya tapos sa uh, nabangga siya. So malinaw in both instances na ang China po ang may kagagawan nun. Siya lang pong uh, may kasalanan na nangyari itong mga insidente na ito. Opo. Uh, pero uh, Attorney J, ano ba ang implikasyon nito ngayon? Kasi dati-rati po, blockade lamang, water cannon mga radio challenge pero ngayon po as in may bundol ng pinag-uusapan dito at nangyayari. Well, talaga pong kumbaga inexpect din natin na mangyari yan dahil nga all this time eh, nagkoconduct sila ng mga dangerous maneuvers no? Ah, laban sa atin. So inevitable bo, po, na mangyayari nga at one point eh, mayroong magkakamali o mayroong kumbaga over uh, ah, miscalculation at ah, magkakaroon nga ng isang ah, banggaan. No? So talagang expected natin yan. No? Uh, mabuti naman man sa ngayon yung base doon sa mga report no hindi naman hindi naman malubha yung naging epekto no yung da wala pa tayong report sa damage at uh, naman sa video parang ang uh, ano dito? parang uh, tinap natap lang parang nahagingan lang no pero malinaw din na uh, maari itong maging mas malubha pa dahil nga doon sa kagagawa ng China no sa so, pagpatuloy nilang paggawa nitong mga dangerous maneuvers Uh, pinapakita din po niyan na talagang ang China uh, nananadya po yan para nga takutin tayo na umalis na dun sa ating lugar. No? So hindi tayo dapat matakot kung sakaling ang nangyari ito ngayon. No? Dapat ipakita nga natin sa China na hindi tayo aatras no? Pag, uh, kahit magkaroon ng ganyang klaseng insidente. Opo, sa ganyan pong sitwasyon no, na talagang uh, dumikit na sila, no, may bump po naman talaga. Kita, kita nga din po sa video, na yung pagbangga nito ay eh, parang kumbaga batok no. Batok lang, hindi hindi sapak no. Uh, pero uh, attorney Jay, kapag diyan humo sa pangyayaring yan, ano na ang maaari nating gawin legally kung meron man? Well, siyempre legally no, yung lalo na yung ginawa ng militia BSL. Dapat kumbaga sinili natin sila ng danyos, no? uh, kung meron ng, nga uh, serious damage doon sa ating mga barko. Malino kasi ang responsibility na sa kanila. Eh. Uh, pangalawa po, uh, dapat yung sa atin siguro dapat i natin na yung mga ginagamit nating barko dyan, no, lalo na yung resupply vessel, eh, uh, dapat uh, gumamit tayo ng mas matibay at uh, mm -hmm. mas malaki na siguro ang barko no, dahil nga ang, sa ginagawa nila, uh, malaking panganib din po yun na baka madurog kumbaga yung ating resupply vessel yung sa may 1 and 2 po mga kahoy lang po yan at traditional po yan na mga na batel eh habang yun sa kanila talagang dambuhala no at uh, talagang design para nga mag uh, mabangga no mambangga ng ibang barko so dapat siguro palitan na natin yung mga ginagamit nating mga asset diyan sa lugar para nga uh, kung sakaling uulitin na naman nila eh medyo mas may assurance tayo na uh, hindi tayo madaling mapalubog ng mga ng ano, mga Chinese diyan. Opo. Um kapag huba binangga ka at may damage na malaki at lumubog po yung kinomisyon ng Philippine government na ba, na bangka uh, hmm. ano uh, ano ba ang pwedeng maging mag maging trigger ba ito sa ano pong sitwasyon na nakababahala? Well, siyempre po nakakabahala basta nagkaroon ng injury no? At, or uh, possibly even uh, death. No? Uh, yan, responsibility talaga yan ng negligent party. And in this case, no, ang China po yan dahil sa po gumagawa nito mga dangerous maneuvers. Eh. Um, ba bali po, meron naman tayong usual defense treaty pero ito po ay, hindi po ito yung issue ng triggering the treaty. No? Dahil yung treaty po ay in effect naman eh. So, uh, walang walang katanungan na ito ay applicable, no? Ang ang dapat ngayong mangyari ay pag-usapan natin ang uh, nating uh, treaty ally kay ng US kung ano magiging proportional response diyan sa mga ganyang klase ng uh, insidente, no? At yung response na yon hindi naman necessarily nabakbakan bakbakan yon. Maari din yun mga economic, mga diplomatic and, and other sanctions and other responses. Kasi nga kailangan proportionate naman yung uh, yung magiging sagot natin sa so, kung namang insidente mangyari dyan. Uh, isa pa, syempre, ang pag-iingatan natin dyan, eh, talagang ginagawa ng China yan para magkaroon sila ng excuse na mag-respond disproportionately no? with uh, force. So dahil nga hindi naman tayong naghahanap ng gera no? at uh, yung kabila ang talagang nanguudyok, no? dapat wag tayong magpadala sa ganung klasing patibong. No? Uh, dapat talaga ngayon dahil nga nangyayari yan ay patuloy nating ipapakita sa buong mundo kung anong talagang anong tunay na mukha ng China no at kung anong talaga nangyayari diyan sa lugar na yan para magmobilize tayo ng international community support no para sila rin ay uh, tumulong sa atin na uh, ibaguhin itong mga behavior ng China no so uh, kunwari, maari nating hingin sa international community na itong China Coast Guard ay uh, patawan ng sanction kunwari eh, ah uh, wag nang cooperate sa kanila yung mga usapan nila ng mga exchanges mga mga uh, projects dapat itigil na nila tapos ito namang mga Chinese uh, fishing vessel mga maritime militia dapat uh, pwede nating sabihin sa international community na dapat 'wag na silang makipagkalakalan uh, dyan sa mga Chinese no pagdating dyan sa mga uh, pangisdaan dahil yung mga fishing vessel nila eh, hindi naman talaga uh, una hindi naman talaga fishing vessel yung karabihan dyan at pangalawa a uh, destructive naman po talaga sila kahit nangingista na sila eh, no tapos ngayon lalo pang lumala, uh, hindi lang sila destructive fishing talagang uh, ginagamit pa sila para ma, ma pa malagay sa panganib ang hmm. ibang mga bansa. no so marami pong option 'yan no hmm. na pwede natin gawin no dapat uh, ngayon dapat pag-usapan natin talaga Opo uh, sir um, sabi nga ho ninyo, no ito nga ay nanaman pananakot sa atin um it it possibly na ho ba, na ito na ang senyales na sa next encounter eh, may damage ng pinag-uusapan dito para nga sabi nyo eh, mag-trigger nga ito ng gulo kasi sa claim ng China ang sinasabi during the process the Philippine vessels approach the Chinese side in an unsafe manner in disregard of the stern warnings of the chinese side and caused a collision so tayo pa sinisisi so ito ba, ito na bayon na next time may pinag-uusapan ng Daniels dito at magiging mas marahas na ang china asahan na po natin yon maari pong mangyari yun, no pero napansin natin talagang mm -hmm. kung mag escalate sila inuunti-unti nila talaga no parang mm -hmm. para kang sinasakal unti-unti no, Unti -unti, no? So sa atin, uh, dapat siyempre i-consider natin yun na maaring ang may, may escalation na silang pinaplano. No? At maaring next time ay eh, talagang ahasang banggaan na talaga na para palubugay ng ating barko. So yung mga ganong contingency dapat din natin paghandaan. Uh, so uh, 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 um, sa, akin ko, sa akin po, talagang, well, talagang ganon. Dahil alam naman natin kung ng laro ng China. Eh. Gusto nila lang umalis tayong kusa at isurrender natin bali ang West Philippine Sea sa kanila ng hindi na walang laban. So hindi tayo dapat uh, magpadala sa ganun. Um ito kaya ahong gantong galaw ng China ay may kaugnayan sa pagiging abala ng Estados Unidos ngayon sa kanilang pinapasok din na problema ng Israel at ng Hamas. Mm -hmm. Maari po, no? Uh, hindi natin siyempre mai -di discount yung ganung possibility na ngayon ang ang US ay kumbaga yung attention na ay nahahati sa Ukraine at sa Israel baka samantalahin nila itong panahon na ito itong uh, time na to para nga gumawa sila ng mga hakbang kaya tayo po dapat listo rin tayo no? uh, hindi lang naman po kasi US ang sumusuporta sa atin hindi lang sila ang pwede nating hingan ng tulong para mm may -hmm. marami pa pong ibang bansa ang uh, nagpakita uh, na ng kanilang kahandaan na tumulong din sa ating kung sakali Opo, opo. At uh, sa, sa, kumbaga po, uh, mamaya kasi may presko ng Philippine Government tungkol dito. So sa ngayon po, uh, na tayo nagkukomisyon ng mga pangkaraniwang bangka lamang, uh, bilang civilian nga, ano, ng mga nagahatidjan dyan ng supply sa ating BRP Sierra Madre, uh, napapanahon na para magpa-escort tayo ng mismo ng Philippine Navy sa lugar na ito at isang tabi na ang sinasabing paggamit ng white ship bilang uh, pagpapatunay na wala naman tayo masamang intensyon. Una po yung yung ginagamit nating resupply vessel ay Philippine Navy naman talagang nag-ooperate no mm -hmm. pero ginagamit natin yung mga civilian na bangka na patel no. So para sa akin po, yun po dapat palitan na natin talaga. Mm -hmm. Gumamit natin talaga ng uh, full-blown na uh, Philippine Navy vessel na dapat, no. Ah, mm -hmm. uh, pwede pa rin na magpatuloy na nag-escort ang, uh, ang ang Coast Guard para nga ipakita na buo ang pamalaan sa kanyang uh, intensyon na ipagpatuloy itong mga resupply mission. Mm -hmm. Pero sa akin, uh, kahit uh, I, I think obvious na kahit for safety uh, reasons man lang in assurances, mm -hmm. no. Uh, kung uh, ginagamit natin ng mga wooden uh, vessel, dapat talaga palitan na natin yan ng uh, Philippine Navy vessel talaga. Na Opo. bakal at dinisenyo para dyan sa mga kanyang klaseng resupply mission. Mm -hmm. Opo. Sige po, may tanong lang po si Chacha, yeah, Professor. Mm -hmm. Go right. ahead. Mm. Um, Attorney J, ang China eh, madalas na nagsalabas nga rin ng sarili nilang statement whenever meron tayong statement. At kadalasan, iba talaga yung kwento nila pero kahit nagpapakita na tayo ng mga pruweba na ito talaga yung nangyari bakit kaya po ang lakas-lakas ng loob nila na maglabas pa rin ng mga ganitong klase ng pahayag and even yung mga video cameras na ipinapakita rin nila nila Well una po no siguro nag-adjust din sila no uh, dahil nakita nila naging effective yung ating uh, ginagawa na isinisiwalat agad natin Uh, multiple views kung ano nangyayari, naglalabas tayo mga videos kung ano pangyayari. So napipilitan silang mag-responde rin, no? nagpapakita sila ng video. At syempre, dahil, dahil uh, alam nila na yung mga video at yung mga prueba natin ay malakas, no? ginagawa nila ng twist, Binab binabaluktot talaga nila no? para makal kumbaga, nagpapalusot sila. Mm. Ito po una, uh, para sa kanilang domestic audience, no? dahil Uh, mahalaga sa kanila na yung kanilang mga tauhan doon mga yung population po ng China ay eh, eh, kailangan nilang makontrol no parang gusto nilang ipakita na ang gobyerno ay malakas no at uh, in, in control of the situation kumbaga kaya kahit hindi totoo, sinasabi na pinapalabas nila na, na, na may nagawa sila no uh, Pangalo po, eh, alam din nila na effective yung ating campaign, no? yung ating transparency campaign. Kaya nag-attempt naga po sila na yung mga ibang bansa rin, eh, uh, kumbaga ma-influensahan nila, no? mm. ma-convince na hindi totoo yung sinasabi ng Pilipinas. No? Lalabas sila ng sarili ng version. Pero malinaw naman po kasi, base dun sa video at mga AIS data na uh, malinaw kung anong nangyari eh. So kaya alam nilang uh, kaya napipilitan sila na magyan sumagot din mm -hmm. at maglabas sa mm -hmm. sari ng video uh -huh. Um if it's the other way around kasi kanina nabanggit niyo po dun sa isa sa mga tanong ni Manong Ted na um, um buti na lang at walang may walang nasaktan di ba dito sa banggaan na ito na nangyari if it's the other way around uh professor attorney na may Pilipino na nasaktan hindi maganda ang nangyari dito sa pagbangga ng China sa barko natin ano pong kahihinatnan nun? ano pong posibleng mangyari Well sigurado po na magiging mas uh, mas malaki po siguro ang crisis yon no Uh, at siyempre, again yung kung ano yung proportional na response dapat uh, nakahanda na rin tayo no? uh, dapat meron na tayong ding kumbaga uh, playbook diyan dahil dahil alam natin na maaring mangyari eh. so dapat uh, ngayon pa lang pinag-uusapan na natin mga kasama natin na mga ibang bansa mga allies and friends no kung ano yung ma-expect mm -hmm. ma natin sa kanila at kung ano yung hihingin natin sa kanila kung sakaling mayrong ganong klasing uh, uh, pangyayari no? And again, hindi naman ito necessarily bakbakan ang hinahanap natin, no? Oo. Uh, dapat lang talaga ngayon pa lang klaro, ano na yun, yung pwede na pwedeng gawin na kahit hindi bakbakan, e, eh, ipapakita natin sa China na mayroon talagang consequences itong mm. ginagawa nila, no? na, na hindi nila to pwedeng gawin ng uh, walang pakundangan. No? Mm -mm. Yeah. Last na lang po bago ko ibalik kay Manong Ted. Um, yung binanggit nyo rin po kanina na ang dapat ginagamit na ay full-blown Philippine Navy vessel, no? Instead na sumasama lang ang Philippine Coast Guard. Kasi nga po itong mga ginagamit natin, ikukumpara mo dun sa ginagamit ng China, eh talagang napakalayo po ng itsura. Hindi po ba lalo yun magpapalala ng tensyon sa West Philippine Sea kung ang gagamitin natin panghatid ng ating mga resupply mission ay Philippine Navy ship? Well, sa akin po, hindi ako naniniwala na Uh, yung mismong kulay ng barko ang nagiging source ng tension. Oh, oh. Yung activities po niya, o kung ano yung ginagawa niya, yun ang naka, mm -hmm. nagiging kanhi ng mga tension na ito. Mm -hmm. uh, mula pa po 1999 tayo nagpupunta dyan. Uh, bago po 2013, puro Philippine Navy vessels, iba-ibang iba-ibang Navy vessels na nagpupunta dyan. Mm -hmm. Tayo lang itong nag, uh, kumbaga tayo, naglimit limit sa sarili natin nung nag-decide tayo na gamitin itong mga unay sa may, no? dahil daw para daw hindi provocative no mm -hmm. pero para sa akin uh, hindi po tama yon dahil malinaw nga ngayon nakikita natin yun pa rin na ginagamit natin pero wala mm -hmm. po itong nagagawa sa provocations mm -hmm. dahil lang provocation ay eh, dahil ang ang, ang, ang nagkakaroon ng provocation dahil nga doon sa sa action na ginagawa ng mga partido no uh -huh. eh hindi naman tayo source niyan dahil since 1999 tayong nagre-supply no yung China talaga ang nagiging sanhin ng lahat ng uh, provocation dito. All right. Um, lastly, Professor, mayroon um, pong matagal ng usap-usapan na nahihinog na itong balak ng China na atakihin ng Taiwan. Uh, itong bang mga gantong pangyayari at habang abala nga ang Estados Unidos sa ibang gera, sa ibang gulo, ay ang posibilidad na itong ginagawa nila ngayon na pagbabaakod nga sa West Philippine Sea ay palatandaan ng imminent attack ng China sa Taiwan? Well, hindi natin masabi sa ngayon dahil syempre, ang layo ng West Philippine Sea. No? Pero definitely, kung magkakaroon ng isang uh, armed conflict sa Taiwan, no? kung atakihin ng China ang Taiwan, yung kanilang uh, strategiya Uh, para doon ay uh, may kasama doon na elemento na dapat lahat ng possible uh, approaches to Taiwan, lahat mm -hmm. ng pwedeng daanan papuntang Taiwan ay haharangan nila o at the very least mamanmanan nila kung sakali no? at kokontrolin nila kung sino makakalusot at sino hindi. So, maari pong maging partian yan eventually ng ganong klaseng uh, mm -hmm. uh, strategiya. Kaya nga itong mga artificial islands nila mm -hmm. itong kung ano papansinin no ngayon uh, fully armed po sila may mga missile sila ng laban sa barko at eroplano uh, mula po doon pwede na nilang isa-isahin ang mga kahit sinong puwersa uh, na manggagaling diyan sa mm -hmm. uh, banda niyan uh, banda diyan sa South China Sea si patungong Taiwan mm -hmm. uh so magkakaano po yan kumaga magkakakonektado po talaga yan. Kaya din ta nila tayo pinagiinitan, no? yung China, kaya pinagiinitan ng Pilipinas, alam niya na kung sakaling magkakaroon ng tutulong sa Taiwan, no? Uh, kailangan, nilang, kailangan nilang tulong din ang, at pahintulot ng Pilipinas. No? Uh, kaya kung yung tinatawag nga ng iba ni ng iba nating kaibigan ang ang Pilipinas ay magiging contested terrain kung sakaling mm. magkakaroon ng armed conflict no hindi po maiwasan 'yon. Yung geography po kasi natin eh. Tayong tayong pinakamalapit sa Taiwan eh. Hmm. So talagang kahit anong gawin mo, whether you're on the Chinese side or the US side, gusto mo ang Pilipinas. Kailangan mo ang Pilipinas kung gusto ah. mong uh, mapursu yung actions mo sa Taiwan. And perhaps uh, fortunately or unfortunately may EDCA sites tayo dito na maaaring ngang okay. maging factor din ano po, uh, attorney. Opo, totoo po yan no mm -hmm. um pero again uh, yung sites no uh, yung ating uh, yan po ay uh, uh, parte po ng ating uh, alliance arrangements no mm -hmm. at yung alliance po ay for self defense lamang mm -hmm. hindi po natin magagamit o hindi din natin ipapagamit yung sites para mag-conduct ng isang offensive na operation meaning uh, tayo yung magsisimula ng gulo no mm -hmm. pang defense talaga yan no? so um, Um, kaya din on the part of China, hindi rin niya maiwasan na tignan din ng Pilipinas, no? Kung sakaling atakihin niya ang Taiwan, para sa kanya kailangan din niyang sigurong uh, kontrolin ng Pilipinas, no? Kung sakaling mangyari. Opo, sige po. Attorney J, muli po salamat na marami for sharing your thoughts this morning sa amin pong programa at kami po yung muling tatawag sa panahon po na kailangan muli namin pong mahiram ano po ang inyo pong katalinuhan sa mga isyong ito. Salamat po Attorney J. A uh, welcome po, malang po, po at uh, magandang umaga po. Si Attorney J. Batumbakal po isa nga ano sa mga uh, eksperto sa usapin po ng uh, Maritime Affairs and Law of the Sea At siya po ay direktor ng UP Institute for that matter. Ted Filon at TJ Chacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM Monday to Friday 6 to 10 a.m.